Sa nakaraang episode ay pinuntahan natin ang mga sikat na tourist destinations sa Abra, ang Apau Rolling Hills at Kaparkan Falls ng Tinig, Abra. For today's video, magmumotor naman tayo sa isa sa pinaka-epic na kalsada sa Pilipinas. Ito ang Abra to Kalinga to Tabuk Road, kung saan naranasan nating magbuhat ng motor. May stranded. Tulak natin. Go. At magmotor ng halos 24 oras. Lakas na ulo! Excuse me. Kasama pa rin ang Team Palibot. Sana'y samahan niyo po kaming muli sa aming panibagong moto adventure. Let's go! Umpisahan na natin ang video. Okay guys, time check 7:23 AM na po. So paalis na kami dito sa Holanda Residensya, dito sa may Bangged Abra. So goodbye Abra. Salamat kay Boss Alex Go, kay Lance Motovlog, kay Sky, kay Lakotserong Bombero, kay Bomberong Kamote, at sa mga iba pang sino pa ba hindi ko nababanggit. At sa mga kay Papi, kay Riders Journal, yan. At sa mga iba pang mga vloggers at mga sumalubong sa atin dito sa Abra. Maraming salamat po sa pagkain, sa kwentuhan at sa adventure. So paalam Abra. Let's go Kalinga. Alright, let's go. Yeah. Una na kami. Ingat pa, ingat. Ingat din kayo. Bye-bye kulot. Bye-bye. Bye-bye. Nahiya yata siya. Bye-bye. Sige ma'am, una na kami. Thank you po. Thank you ma'am, sir. Thank you po. Yan, thank you sa Holanda Residensya. Ayun, salamat din sa GNT Familia. Salamat din kay Papa JJ sa napakasarap na vegan longganisa. Ma'am, saan na kami? Ma'am, ingat kayo. Ayan, mula dito 174 kilometers, 4 hours 23 minutes hanggang Tabuk. So premium po. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy we go, easy, easy on our tiptoes. DENR. Good morning po. Ganda. Ganda guys. Ang sarap ng hangin.
kanan, Malibkong. Ayun o, Tulakob doon, 25 kilometers ahead. Ito ba yan? 25 o 5. Guys, nakakonti lang yung mga dumadaan dito kasi yung gilid ng kalsada madahon. Delikado po yan yung mga dahon-dahon sa gilid ng kalsada kasi pag nasagasaan mo yan pwede kang madulas. Ayan o, ayan, madulas yan. Try kaya natin. Akala mo nasa loob tayo ng national park eh, no? Tignan nyo naman oh. Oh, tapos biglang may lumabas na dinosaur, no? Ay grabe, may nalaglag yata dito guys, oh. Silipin nga natin. Siguro may bumangga dito. Ay, punong-puno yung ano, oh, yung jeep, oh. Sa kaya gaya nito. Hello po. Hey sir. Bangge. Hindi may mga nagtitinda ng ano, mga prutas. Ayan o. Villas Pansitan. Ayan, hello po. May mga pine trees na pala dito oh. Ganda, nakaka-good vibes talaga yung mga pine trees. Dito na pala yung papuntang ano, may falls dito oh, Talaay Falls. 30 minutes trek. Ito ang tinatawag nilang joyride. Yung habang nagra-ride ka masaya ka, di ba? Hindi yung habang nagra-ride ka na stress ka dahil sa sobrang bilis. Nawasak dito. Wala nang laman yan, wala nang laman. Try mo man tumalon doon. Ito po ang gustong-gusto ng team palibot, yung mga ganyan, bangin, ayan, landslide. Ito, nawasak na dito oh. Ay, hello. Hello for me. Habang pataas na tayo ng pataas, lalong nagiging exciting yung ride natin. Ayan oh. Ito siguro sinasabi din ng landslide. Dito ako sa kaliwa. Kasya na yung 4 wheels. Adventure. Ito yung adventure mode. Kayo dyan. Sige, sa likod ako. Ano to? Wow, wasak. Nakatakot pala dumaan dito, lalo na kung malaki sasakyan nyo. Wala na naman yung ano, daan sa baba. Takot dumaan dito pag mabigat yung sasakyan mo. Tayo sa kanan. Tayo galing guys no? Mga bato. Ano pa yung pine tree oh.
Rancho Dalio, Mount Ibing, Likuan Baay, Abra campground. Uy, may campsite pala dito. Welcome, Bakero Elementary School. Likuan Bahay pa rin. Tarlac. Tarlac pa po. Ay, Bumba boss. Bumba boss, bumba. Mahina lang to, hindi man naka-muffler. Thank you po boss. Thank you. Shoutout kaya sir. Wala na kami. Sige po. Bye bye. Wow. Ang dami na nating napuntahan dito sa Cordillera na mga bundok, mga daan na ganito. Pero every time namamangha pa rin kami sa ganda ng kalikasan ng Cordillera. Hindi talaga nakakasawa magmotor dito. Oh my god, scary. Uy, taas oh. Waterfalls. Ang ganda. Amazing. Napakataas natin.
Anong nangyari? Wala na, ano na yung putik. Nag-slide siya. Oh? Tinatukod niya yung paa niya. Eh, tayo ka. Hindi, kasi ano, madulas talaga yung daan. Madaming hazard, kaya kung pupunta kayo dito, dahan-dahan lang. Parang kahoy mo yung ano. So ilang kilometers na ba tayo? So 111 kilometers pa hanggang Tabuk, or 2 hours 53 minutes. Matagal yung biyahe natin kasi hindi tayo pwedeng magmaneho ng mabilis dahil nga liko-liko, tapos madaming landslide, madaming hazard. Ang ganda ng ano, bundok oh. Kala mo naka landscape, parang Bermuda grass, parang sa may golf course. Dito malakas ang signal ng Smart. Ang Globe medyo malakas din. Guys, so bakit pa rin tayo? Hindi tayo galing oh. Ay, grabe, nakakalula. Ayan, mukhang malapit na tayo sa ulap ha. May checkpoint. Mga elevation dito. Mamaya check natin. Swerte tayo, walang fog. Kasi madalas ito natatakpan ng fog eh. Paghapon, tsaka umaga, yan. Ganun kalamig talaga. Ano lang, presko. Ayan, baka may kape dito. Hello po. Nagkiraan po kami. May kape? O, kape tayo. Ay, hindi, tingnan muna natin yung ano, yung arko. Baka doon sa arko meron. May mga bahay din pala dito banda oh. Hello. Ay, malayo pa pala. Ayun na, malapit na. May bahay doon. Baka may kape doon. Oops, ang daming bato dito. Ng ano, parang barrier yata tawag dito eh. Rockfall barrier.
Municipality of Malibgong. Ito na ba yun? Parang hindi pa to. Ito tayo. Ito na po ba yung Kalinga? Ah, hindi pa pala to. Doon pa. Thank you po. Doon pa pala. Abra pa pala to. Malibgong Abra. Yan, Ihahatong or Ijajatong Yu, Poblasyon Malibgong Abra. Ah, dito pala yung papuntang Malibgong, dito sa baba, sa left. Dito papuntang Kalinga. Sa kanan. Uy, mukhang madulas to. Ang dulas nga. Ang dulas. Tugutak sa atin. Uy, ito pa. Sige. Doon pala dapat eh. Dito daw sa gitna. Makakadaan po kami? Subukan lang, sir. Ah, sige po. Darating din yung mga operator mamaya kasi walang operator na to. Ah, sige po. Thank you po. Sige, ingat po. May landslide daw. Mukhang sariwa pa tong landslide na to ah. Ang daming landslide pala dito sa may Abra Kalinga Road. Kahit ako, Tito Dom, dumudulas na rin. Oo. Go Tito Dom. La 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 la. Ano yung training natin pa sa CRF. Oh. Yun, success.
adventure mode. Mataas na tayo ng mataas. Amazing! Sarap ng hangin. Sariwang sariwa. Mukhang ngayon na yung fog ah. Wow! Go. Woohoo! Unli landslide pala dito guys. Ito na yata ang pinakamaraming landslide na nadaanan ko. Hindi, pinapatawa ko lang kayo. Tulak mo. Okay na, okay na, okay na. Diretso na, okay na. May OBR pa yan ha. Oh, ay basic. Ah, basic. Woo! Venturi lang sa alam. Nagde-drift oh. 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 Tignan yung sapatos natin guys. Oh, last one, last one. Nanigas. Anong puno na ng putik oh. Kailan po nag-landslide yun? Kagabi lang. Kagabi? Kasi kasabi kahapon pwede pa eh. Ngayon po malaki. Pero naman yung mga na-stranded dun sa ano, sa taas. Sasakyan na galing sa Bella. May mga operator na po darating yan. Oo, parating na sila. Pero sa ngayon po, hindi talaga madadaanan. Pwede naman, maraming motor na Nakatawid. nakatawid doon. Ayun. Ayan oh, nakatawid sila oh. Pero tulong-tulungan na. Opo. Sige po, salamat. Thank you po. Thank you po, thank you. Ito, antayin mo lang yung mga Operator. para ano. Mabilis lang po darating yan. Oo. Doon na sila sa ano, may ako daw. Sige po. Saan po siya dadaan? Dito sila manggagaling? O, doon sa Banggit. Sige po, thank you sir. Salamat. Ayun, may mga nakamotor na dumadaan. Mahirap daw. Pero parating na daw yung operator galing Bangged para magtanggal nung landslide. Sana kayanin namin. Pag hindi, no choice, hintayin natin yung operator para tanggalin yung landslide. Kagabi lang daw yun.
Kahit scooter oh, may slide oh. Woohoo! Basic sa mga nakayaksara mo. Nice, nice, nice. Alright, sir. Ito na yung mahirap na part. Ayan na, yung malaking stand side. Ayan na. Tara, tara. Let's go! Let's go! Grabe to. Boss! Ito na po. Ito na ang pagsubok. Dalawang landslide pa daw. Meron pa doon? Pagkatapos yan? Ano? Patay. Mahirap to. Yan o. Ano, balik na tayo? Meron pa daw, bukod dito par. Yung nakasalubong may isa pa daw. Ito natin siya. Paano niya iaakit? Tulak natin. Hirap, mahirap. Mahirap. Hirap yan. Hindi kasi mabigat motor. Ilan ba yung ano natin? Kaya natin yaklat yung motor natin. Puro alalay na lang. Hindi nakaalalay tayo. 4 na tao lagi. Dito mahirap eh. Dito sa part na to mahirap. Dito nakakatakot oh. Dito. Uy. Tapos meron pang puno na nakatumba dito. Ah, doon pupunta. Mahirap. Ayan siya oh. Men, tuwa sir. Ayun oh, basic sa kanila oh. Hindi kaya. Hindi, lalo na yung NMAX, mahirapan dito. Sa sayad, no? Delikado din kung may mag-aalalay. Hindi, kung hindi ka sasayad, kaya. Kaya lang baka sumayad sa mga bato. Hintayin natin yung operator. Mas makagabi tayo par. Banggedya pa ito. Manggedya pa ito. Tapos lahat ng dadaanan niya, siyempre lilinisin niya. Dami natin nadaanan na landslide. So maghintay tayo dito hanggang 8 PM. Hindi 8:30. Mga ganon. 8:31. Ay, oras talaga eh. Kahit mga 9. Medyo na ka naman pag-init ng tubig dyan. Oh. Madaming kahoy. Mag-ano tayo. O, tawag na sa mga boss. May kape kami dyan dala. May initan ng tubig. Kahoy. Gatong na lang. Oh, gatong. Ano problema sa kahoy? Kahoy. So ito. Magkakape tayo dito. Kakape tayo. Kape muna. Pampapawi ng ano. Ano, makakapagpa-apoy ka ba o? Gusto mo magkikiba ko ng tubig? Pwede, pwede. Ayun o, mayroon doon. Magluto ako Kaya na nga ng eh. gunisa. Ayan oh, laki na ng apoy oh. Palitan na kaya tayo ng malaking bato. Mas malaki.
Ito guys, andito na yung operator. Yeah! Woo! Bilis no? Bilis na natatanggal oh. Galing oh, hinila niya yung ano, puno oh. Magpa-slide yun sa akin. Banana boat. Yun nga eh, pagkahugot niya na rin. Oo! May ugat pala, no? Oo. Yan, no? Hindi dyan siya matanggalin yung mga po. So may kape na tayo guys. Ayun oh. Salamat po kay Ma'am Apple. Success. Lilitsyon manok po daw eh. Hindi na yata kayong panin no? Karne. Meron pa ba? Meron pa bang baso? Ito, tapusin lang. Ah sige sige. Share. Ayun, nag-combine na sila oh. Teamwork. Hugot dyan, may ugat pa pala dun, oh. No? Gumuhulit. Mark. Oh, next happy. Nagpapag na yung Tulak niyan. Kape muna tayo, kape. parang madali eh. Tanggal na yung landslide kaya lang yung truck hindi makatawid kasi umi-slide yung gulong niya. So ngayon ginagawa ng paraan nung yung backhoe. Kasi sobrang dulas ng putik. Ito, dalawang truck. Hihintay, ayun yung isa. Mauna na po kami. Mas okay po kung kami mauna. So ayun, unahan na daw namin. Thank you. Salamat. Sir, salamat. Sir, thank you po. Kuya, thank you. Thank you po. Ha? Binuhat lang sa kanya. Binuhat lang yung motor. May isang landslide pa eh. Yung NMAX daw binuhat lang para makatawid.
Yeah! Tulak! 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 Ay! Hindi ako makababa sa motor! Pare, hindi ako makababa sa motor! Hindi ako makababa eh! Adventure! The best talaga. Malambot yan! Dito tayo, matigas dito. May bato no, bato. Ah? May mga bato-bato. Oo, diyan malambot yan. Ayun o, natrap siya o. Gutom na ako mga lods. Ito na naman po. Grabe, unlimited landslide. Ay grabe. Bubuhatin yan, bubuhatin. Bubuhatin. Hindi ba natin kaya itulak yung bato? Malaki. Ah, malaki nga. Bubuhatin daw. Kaya yan sa buhato. Ang daming na-stranded doon sa kabila oh. Last na to eh. Pagkatapos ito wala na. Okay, tayo naman susubok. Diyos ko po, sana kayanin natin. Nakakabahan ako. Tama? Diyan ka lang konti. Dito? Oo. Sige, konti lang, konti lang.
Malaki side niya, malaki. Laki eh. Hindi, nabawas kita yung bato eh, no? Balik natin yung bato. Wala naman doon sa bato pa. Dapat dito mayroon pa. Balik ko. Oh, teka. Dagdagan ng bato rito sa kabila. Bawas ng bato. Hindi, sasaya doon sa ano? Dito lang ano? Hindi, dito. Masyadong ano dito eh. Mataas eh. Sa gitna. Dito. Kaya nga, Ito kaya itanggalin. Dito nakapatong ling eh. Dito sa Saan? malaking bato. Ito, dito siya nakalapat yung Dito ata? Hindi, ito. Ito, itong kulay blue. Oh, ito. Diyan nakapatong yung Sige. bakal eh. Bigat din yan ah. Yan, dun, ibaba mo na lang, Paps. Yan. Yan. Ayan, hindi na papatong dito. Medyo iaano lang dito. Yan, okay na. G! Oh, ayan, Paps. Ha? Sige. Hop. Ipailapat mo doon sa bato na yan. Ay, yung isa. Isa pa. Par, atras lang ng konting-konti lang, par. Hop. Dito sir, dito. Wait lang. Ito. Mapasok ka dyan ha, mapasok ka. Ito. Par, ganito par ha. Sige. Gawin mo, gilid mo rito. Ay, tama ka sa kanan. Hindi, yan lang. Yan. Hop, teka. Yan. Gawin konti doon, par. Dito par, dito mo na ikanto mo na dito. Yung gulong dito na. Para umangat doon sa ano. Atras pa. Atras. Atras konti lang. Are, ini. Dali. Pas, kaya ba dyan? Huwag mo po. Hindi, tanggalin mo ito. Hindi. Tama. Sayad, parang sayad. Hindi na. Okay na? Okay. Tatama siya? Ay, dito, ilipat ko rin dito lang. Wait lang, tumama na. Pag-iatras par. Ay. May gatid yung mga scooter. Hindi, scooter yan, bubuhatin. Atras tayo? Oo. Atras. Hindi, kaya pagkahit na naman. Hindi, kakatapos lang dun eh. Magkasambal sa ano. Okay. Kulitin ko ba? Par, igawin mong konti doon, paikot dito. Yan. Masaya dito yung sa kabila sa bahay. Paikot na ganun pa. Gigiliran mo yun. Dito, ganyan. Yan. Okay. Yan, tapos. Palaray sa likod. Sige. Sige, yan na. Wait. Dito sa grab pa. Wala akong pwensa eh. Hindi ba tatama dito? Baka Okay, go. Yan, pasok. Go. Up. Okay. wait lang. Wait lang, Paps. Wait lang, Paps. Hindi na konti, Paps. Sige. Hindi, nakatukod yung ano. Tutukod sa tambucho. Bila? Oh. Para angat ka, tayo ka. Tayo ko. Init eh. Yan, okay na. Yan, pasok na yun. Okay na, nalala tayo sa Ilocano ha. Okay na pa rin. Memorable. Adventure! Adventure! Boring. Sige. Good to go. Wala na dyan.
Basic sa XRM oh. Basic. May OBR pa yun oh. Ay, salamin oh. Boss, salamin. Sir, stupid. Tulungan natin mga kasama natin syempre. Wait, salaglag yung dumaan eh. May mutan. Ay, hindi na talaga sinagpa. Uy, NMAX ka lang mo, kaya oh. Off-road NMAX. Wait lang, tulungan kita par. Tatama yan. Ay, hindi siya tatama. Oh, saglit pa. Tatama. Sigurado. Ito. Ano par? Par, sige, dahan-dahan lang para. Sige. Tulak ko. Wait lang, bababa ako. Wait lang, bababa ako. Ayun, magaan. Magaan lang naman NMAX eh. Ay, may bato. Diretso. Saan may tumama dyan? Pataman. Buhat na dito, dalawa. Patayin ko na. Papa, buhat dito. Wait lang, baba ako. Buhat ke. Okay, nangyari na. Gagi. Pantar mo na, par. Andyan na yun. Wala na. Ay, nako. Safe si Tito Dam. At least na-experience ni Happy Boy. Oo, sige siya. Oh, basic oh. Sige. Tapos may kahoy. Wait lang par, no, bubuhatin ko no. Saan pwede gumawak? Dito par, dito. Dito. Oh, 1, 2, 3. Ay! Ay, wait lang! Teka. Sige. Teka. 1, 2, 3. Ligo tayo, chocolate. 1. Par. I-ano mo yung side mirror mo. Berde, baliktad. Yan. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Okay, go! Sige. Lupit na NMAX. Ay! Last one. 1, 2, 3. Woo! Dito ako dun ah. Diyan. Go! Ha? Limang rude. Ayun na, oh, clear na nung ano. Awan nila abbo. Wait na mapakita. Boring yung kay Tito Dom. Boring yung dito doon, boring. Pinakain mo ko ng burak par. Par nakaganto yung dalawa kasi pinakain mo ng burak yung dalawa. Ba't sinaldo ang linis? Nasa taas lang to eh. Ano ka nakadaan? Saan ka dumaan? Doon din. Tabi, gutom na ako Paps. Par, wala na dyan. Gutom na ako. Gutom na kami. Meron pa? Meron pa ba dyan? Meron pa? Uwi silang. Pwede na yan. Grabe, sobrang gutom ko. Sila yan. Buksan na yan par. Seafoods. Expert na. Pantawid gutom. Hello.
Finally! How are you? I'm fine, thank you. Pagod na ako, grabe. I'm so hungry. Shout out kay Kuya Driver. Operator pala tawag sa kanila. You're my savior. Masaya na yung mga bisita natin. Vlogger din yata si Ma'am eh. Kanina nag-vlog sila kaya lang hindi natin maintindihan. Eto na ating palibot! Alright! Woohoo! Ayan, nakakataan na oh, kahit van oh. Ano, let's go, kain na! Tara, gear up! Ayan, nakadaan na sila. Let's go! Bye bye! Ang ganda ng Chinese. Ang ganda siya para sa ano, parang news anchor. Buto, under pa yung motor natin. Okay, sunay. Let's go, Kuracha. Siyempre, mag-gear na tayo, full gear palagi. Let's go! Team Palibot! Hala! Supat na dito. Grabe! Yun, doon tayo pupunta. Ayun yung ako, kita ko na! Welcome to the province of Kalinga. Finally. Ito. Welcome. You are now entering the Banao Indigenous Communities Conservation Area, Banao Bodong Tribal Association, and concerned citizens of Abra. Abra pa rin to? Hindi, ito na. Ito na. Ito. Road name, highway boundary. Road name, Kalinga Abra Road. Alright, so wakas, andito na tayo. Ito yung arko nyo oh. Ito, may nakasulat dito. Welcome Balasang Balbalan National Park or BBNP. Elevation, wow, 2,600 meters above sea level. Ang taas pala natin, 2,600 meters above sea level. So Balbalasang 10 kilometers, Saligsig
Cagaluan, JCT, Tabuk City, 98 kilometers pa ang Tabuk. Ang layo pa, grabe. Hanap tayo ng makakainan. Gutom na kami. Anong oras na ba? Stress. Hindi pa kami nagla-lunch. Grabe yung putik. Oh, ito yun na. Let's go! Ay, sa wakas, wala nang putik. Sana naman puro semento na to. Ayun, pababa na pala tayo. Uy, wasak na yung daan dito. Landslide dito kaya lang, konti na lang. Una na mulo. Mura na rin. Grabe, lamig ang tubig. Ay! Putik, kinabahan ako ah. Kala ko walang daan. Putol eh. Ayun no. Ayun, naputik siya oh. Dito tayo, Oling Beach. Nasa ano na po tayo, Saltan. Ito. Saltan Primary School. Hindi kaya doon yung parinderya? Parang ang sarap mag-overnight yan, oh. Yung mga bahay, oh, made of wood, yung itaas. Ito, wood talaga, oh. Ibong Bridge. Pwede? Ilan tayo lahat? 8. Mga 1 kilo. Anong lugar na po ito? Ibong. Yeah, Balbal. Part ng Balbalan. Balbalan. Kalinga. Kalinga pa rin. Ayun.
Shout out kay ma'am. Si Ma'am Pink. Biscuit muna habang papaluto tayo. Oo, kanin. Ma'am, pwede magkape? Pero ano to, barako? Ayun! Ayun, yun! Ay, libre daw yung kape. Yung kagandahan dito, yung mga bahay oh, may do food sila oh. Tingnan niyo yung ano, ang kapal oh. Gutom na gutom. Guys, libre kape dito. Mas sumasarap ang pagkain pagka... Titikman natin ang kape ng Balbalan. Kalinga. Parang hinanda talaga natin yung kape, grabe. Sarap. Natin guys, meron tayong mga dilata at Ilocos na longganisa. Oo. Tsaka matibay. Wow. Amazing! Baka naman. Wala. Parang di na natin. Gutom na gutom ang Team Palibot. Yum yum. Kain tayo guys. Eto, may napadaan si Edward. Galing din ng Kaparkan. Kinain daw ng baka yung long sleeve niya. Ayaw maniwala na mga kasama ko. Ayaw maniwala. Kinain din ako. Hindi prepared. Grade 1 na kasi siya. Kinakain ng long sleeve. May wow. Graduate na siya sa kinder. Kaya Ano yan? Ano yan? grade 1 na siya. Kinakain ng baka yung long. Ayun, may ebidensya. May ebidensya. Nasaan yung baka? Ay shit, kinain nga. Ay grabe, ay. Ba't puro dahon? Edward TV. Kusupuin niyo muna kasi. Edward TV. Edward TV. Pakita. Ay, oo nga. Wait lang. Ayan yung baka. Ay, kinain nga. Ay, gagi. So, lahat ng kinain namin, pinaluto namin, 580. Salamat kay Ma'am Rose. Maluto kami ng kape, tapos take out namin. Ang sarap kasi ng kape nila. Kapeng Barako ng Balbalan, Kalinga. So, mamaya sigurado aantukin kami kasi mag-aalas 6 na. Sigurado uumagahin na kami bukas bago makarating ng Tarlac. Kasi dadaan pa tayo ng Isabela, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, tapos Tarlac. So mga ano pa yan, mga 10 hours pa or mahigit. Coffee ng Kalinga. Init ah. Sobrang init. So paalis na kami dito sa may Balbalan, tama? Sa may Balbalan. Thank you, Rose. Bye-bye. Bye po. Ingat po kayo. Salamat. Okay, time check guys. 5:36 PM. Malamang umaga na kami makakarating ng Tarlac na ito. So tuloy na natin ang ating adventure papuntang Tabuk. Okay, let's go. Bye bye po. At sana maubutan pa natin yung Tabuk na maliwanag pa para mabidyohan din natin. Sabi sa mapa 2 oras pa hanggang Tabuk, pero hindi na siya nag-update. Ay, nag-update na, pero walang signal kaya hindi siya accurate. 83 kilometers pa daw, ang layo pa ng Tabuk. Balbalasang Elementary School. Ayun, Balbalasang Elementary School. May mga landslide pa rin pala dito, pero at least hindi na kasing lala nung kanina. Balbalasang Balbalan National Park. Wow, ito pala yun. Ganda talaga ng mga bundok. Makikiraan po. Kuya, ano yun? Matchen? Ha? Ano yun? Matchen? Oo. May matchen. Saan tayo balik? Sa Abra po. Sige kuya, una na kami. Ay, napakaganda talaga ng nature. Ay, si nanay oh, naglalakad lang. Hello po. Napakaganda talaga. Hindi namin ramdam yung pagod pag ganito aganda yung view. Maatop Bridge. Hello. Hello po. Mabait na mga tao dito. Magkakapote na daw kami. Malakas ang ulan eh.
God. Grabe, napakaganda guys. Dangerously beautiful Kalinga Mountains. Lakas ng ulan! May rice terraces sa baba. Dito oh. Sayang, madilim na. Malcagao Bridge. Parang umuusok yung bundok. Grabe, napakaganda. Parang gusto kong balikan to pag maliwanag na. Mountain. Sarap balikan nito. Grabe. Wala nakalagay eh. Ah, hindi pa, Malbalan pa lang. Nasa Malbalan na po tayo. Balbalan pa rin tayo. Grabe, laki ng Balbalan. Asad Kayu Payan Kabunyan Mankayawan. Tama ba yung dinadaanan natin? Ba't may ganito? Limood Bridge. Wait lang, ay tindahan oh. Dito, start muna tayo dito. Dito nyo. Uy, may pansiteria oh. May pansiteria. Ayan, nasa ano tayo, Dolyao, Balenciagao Sur, Pasil. Kalinga. Kalinga pa rin to. Nasa kalaki ng Kalinga. Hindi na tayo nakalabas ng Kalinga. Uy, may signal na. 37 kilometers pa pala ang Tabuk. Ilan? 37. Malayo pa yun. Anong oras na kaya, par? 7:43 na po. So ayun, nagpuluto kami pansit dito, isang bilao 500. O dito, libre din ng kape. Ito, binigyan kami kape ni Sir. Libre daw. Mga coffee lover, magugustuhan nyo dito. Salamat kay Sir. Anong pangalan mo, Sir? My name is Arjen De La Torre from Ilagan, Isabela. Ah, from Isabela ka rin, Sir. Ah, Ilagan. Ayun, shoutout kay Sir. So, siyempre, titikman din natin yung kape dito sa may Pasil. Mga mayayaman eh. Kaya nung kung trabaho mo, dyan lang.
Yung mga sagot ng mga... 300 na yung pera niya, nalayo pa niya. Parehas lang siya ng lasa nung sa balbalan. Parehas na parehas yung lasa. Ito na, order natin pansit na batil patong ng Kalinga. Ano po yung nasa taas na to? Chicharon po. Ah, chicharon. Tapos may Shanghai. So, attack! Kuha lang kayo. Yummy! Manyaman. Kasi ni Happy Boy. Lalagyan ng kalamansi, chili paste, tapos may kasama siyang sabaw. Nasa sa inyo daw kung gusto nyong higupin ng sabaw or pwede nyong i-mix mismo sa pansit. Oh, sarap na sabaw. Oh. Masarap talaga yung sabaw. Sobrang anghang ng ano? Yung chili sauce. Ay, grabe. Approve. Ano par? Ang sarap. Approve. 2 thumbs up. Magigising ka dito? Oo. Pansit batil ng Pasil Kalinga. Sobrang anghang ng sili. Gusto mo? May lahit ba itong sili? Tanggalan antok. First time ko makakain ng ganito ano yung kaanghang na sili. Okay, tapos na kaming kumain ng pansit. Ang oras natin ay 8:47 PM. 1.5 hour pa daw hanggang Tabuk. Malayo-layo pa. Grabe, ang layo pala ng Tabuk. Boss, wala na kami. Thank you. Bye-bye. Boss, wala na kami. Boss, ingat boss. Parang walang tao dito ah. Tulog na yata mga tao dito. 9 PM. Walang tao sa daan. Ableg Bridge. Wow! Parang half tunnel. Continue for 1.5 kilometers. Head south. Dito pinapadaan eh. Tama, di ba? Grabe, nakakatakot. Nakakatakot. Nakakatakot, guys. Scary. Sige par. Ha? G? Grabe, nakakatakot guys. Parang walang kuryente yung mga bahay dito. Wala silang mga ilaw. Turn right on Abra. Road. Take the next right on Abra. Linda Road. Excuse me.
Kagaluan. Nasa Kagaluan po tayo. Ang daming baka dito. Highway na. May tunnel oh. Tabuk City, 30 kilometers pa. Uy, bridge. Nasa Gaw-Gaw na po tayo. Gaw-Gaw, Kalinga. Wow, amazing. May tunnel ulit. Pinukpok, Apayao, diretso, Tabuk, kanan. Bulanao, Tabuk. Pahinga tayo? Gasoline station tayo. Mukhang nasa Tabuk na po tayo. Ang lawak ng ano, kalsada. Sarado! Parang wala na dyan par. I mean baka wala nang gasoline station. Ayo, ako mantami pa akong gas. Okay, nasa Tabuk na po kami. Confirm. Ito oh, Tabuk oh. Nasa mapa. So hanap lang kami gasoline station. Puro sarado mga gasoline station dito. Ang ganda ng kalsada dito sa may Tabuk. Ayan oh. Ayan oh, kala mo lilipad na tayo. Isabela. Pa Isabela na po tayo. Guys, So guys, nasa Tabuk na po tayo. 7 hours pa hanggang Tarlac. Tabuk, Isabela na to. Tabuk pa lang to, Paps. Tabuk pa lang. Tabuk pa lang. Oo, 7 hours pa. So nasa 300 plus kilometers pa. Kaya pa. Ang ganda ng daan dito sa ano? Kaya sa pa. Tabuk, di ba? Kala mo airport, no? Oo, Kala mo lilipad kami. Tawa. Ang ganda ng daan dito. Para tayong lilipad. Akala ko yung Tabuk para siyang ano, para siyang yung probinsya talaga. Pero ang ganda pala ng Tabuk. So gusto kong balikan to pag ano, minsan yung maliwanag naman, yung umaga. Oh, tuloy na natin ang ating biyahe. Let's go. O nga pala, time check. Time check, 10:35 PM. Let's go. Maga pa. So good morning guys, nandito kami ngayon sa Maliko. Ang oras natin ay 6:22 AM. Bali dito ko natatapusin ang ating vlog. Sobrang pagod na kami. So bali magti 24 hours na kaming nagdadrive, nagmumotor. Umalis kami magsi 7 AM na. So ngayon 6:22 AM na. Almost 24 hours na kaming bumabiyahe. Boss John, masasabi mo sa adventure natin?
Sulit na sulit. Uulit pa ba? Uulit tayo. Uulit pa? Wala na mata, oh. Wow. Kanina pa yan, antok na. Si Ma'am Apple din, no? Nag-enjoy ka ba? Sobra, o diba? Makating palibot yan. So ayun guys, kung nagustuhan nyo ating video, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At pakihit na rin po yung bell notification button para lagi kayong updated sa ating mga upcoming videos. Alright, this is J4 signing out. Wow.